Okay, so nandito na tayo sa ating TikTok app. Ang una nating gagawin ay maghahanap lang tayo ng video na iduduet natin. So, meron akong nakahandang video na iduduet. Ito yung gagawin ko ng duet. Okay? So, itap lang natin yung share button dyan sa lower right side. And then, may lalabas na option. Ayan. So, click lang natin yung duet. And then, mag-start na tayong mag-shoot ng ating video. Okay, so dito, sa pag-shoot ng ating video, pwede natin gawing lip sync or yung normal lang na pag-record ng ating video. So, kung mapapansin nyo dyan, wala pa kayong sariling boses dito sa video na na-shoot nyo. So, ang gagawin natin, tap natin yung voice over and then maglalagay tayo ng sarili nating boses dito sa video. So, dapat sa paglalagay natin ng voice over, dapat ang importante is yung timing. So, dapat timing yung buka ng bibig mo sa mga words or sa mga salita na binibigkas or kinakanta mo. Okay? So, dapat tandaan yung timing para mas maganda yung kinalabasan ng ating video. So, pagkatapos nating ma-record yung voice over, i-click lang natin yung save na nasa upper right side ng ating screen. Pwede ka ring maglagay ng voice effects and then i-click mo yung mic para mas maganda yung kinalabasan. Come and sing with me. So, pagkatapos nating mag-shoot ng ating video, ay pwede na tayong maglagay ng descriptions or mga tags. And then, pagkatapos ay i-click lang natin itong post. Ayan. So, ganyan lang kasimple ang paggawa ng duet na may sariling boses. Ayan. So, kung nagustuhan nyo yung video na ito, please huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. At i-click ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload. So, see you sa susunod na video. Ingat.